Gagawa ako ng grill. Mag-grill ako ng ito. Talong. Ito siya. Ito yan siya. Ayan. Tapos, lagay ko ng olive oil. Olive oil. Ano mo sabi niya ito? Hindi ko alam kung ganito ba talaga. Sorry guys. Ganito yan. Iwaan daw sa gitna. Yan. Iwaan daw siya para pumasok yung taste niya siguro. Yung timpla niya mamaya na miso. Miso ang ano ito. This is so hard. Okay. Hindi siya pantay guys. Okay, ito na siya. Tapos lagyan ko siya ng olive oil. Ayan. Sa taas. Spread. Ganito yung okay. Padami yata. Sorry. Ayan. Ito na siya. Ayan. Okay. Tapos, i-grill ko na siya. Okay. Hugas lang ako ng kamay.
Saan na siya? Lagay ko siya sa grill. Ayan, grill na siya. To 200 degrees and grill. Dito grill. Okay, just wait for 30 minutes.